Ano nga ba ang itsura ng paraiso? Maraming paglalarawan na ito ay lugar na payapa, maligaya, maganda, puno ng kalikasan, nagsasama ang tao at hayop na pinalilibutan ng tubig at taniman ng mga bulaklak. Well, hindi na daw kailangan pang mahanap yan sa kabilang buhay. Dahil now pa lang, binubuo na ang Arden Langit sa Lupa. Lugar kung saan hahaba ang buhay? Meron ba niyan? Sa totoo lang, achievement na may tuturing ang pagkakaroon ng long life. Kaya naman daw ma-achieve ito kung tutusin. Nasa tamang lifestyle lang o paraan ng pamumuhay at lugar kung saan tayo titira, nakabase ang posibilidad ng mahaba-habang buhay. Yun nga lang, iilang bahagi lang ng mundo ang biniyayaan daw ng ganitong klasing mga lugar. Kasama na dito ang ilang mga isla sa bansang Italy, Greece, Japan, Costa Rica at ilang bahagi ng Amerika. Pero dito sa Pilipinas, pwede bang magkaroon ng ganyan? Hindi kalayuan sa Metro Manila, may isang komunidad ngayon na dinedevelop ang tawag Arden Botanical Estate sa Tansa, Cavite. Agad mararamdaman dito ang probinsya feels, stress-free at freshness ng paligid. Layunin nito na bigyan ng maayos at malusog na pamumuhay ang mga nakatira dito, lalo na talamak na ang polusyon sa buong bansa. Paano nabuo itong konseptong ito ng Arden Botanical? We visited the place and nakita namin yung charm nung area. There's river, may mga old trees, and we wanted to preserve it. Pinag-aralan ng mga developer ang konsepto ng Blue Zone, isang pananaliksik sa mga lugar sa mundo kung saan marami ang nakatirang mahigit 100 taong gulang ang mga tao. Sinasabing dahil sa sariwa at natural na paligid, tulad ng malinis na hangin, walang chemical sa mga pagkain at lugar na pwedeng mag-exercise, pagkakaroon ng magagandang relasyon at mga aktibidad sa komunidad na may interaksyon sa kapwa at inang kalikasan. Posible talagang tumagal daw ang ating buhay. Kumonsulta pa ang kumpanya sa kilalang landscape architect at environmental planner na si Paulo Alcazaren para lang maisakatuparan ang isang sustainable lifestyle sa Arden Botanical Estate. Pinakamaiging sitwasyon para sa buhay ay yung may balance yung course live-work balance, yung mga gusali against yung open space. So, ang problema natin sa Pilipinas, lahat ng ating mga bayan at lungsod, mostly mga gusali lang, walang open space. Ito yung masasabing evolved way of living? Yun ba ang matatawag natin sa konseptong ito? Yes, create neighborhoods that can sustain the communities in them, na kailangan may park and open space, kailangan may town center for convenience, kailangan may walkability. Wow! Development stage pa lang. Eto na, life na. Nakaka-relax talaga ang paligid dito sa Arden Botanical Estate. Napapaligiran ng mga bundok, ang daming bulaklak, ang daming mga puno, may lawa, at presko ang hangin. Eto nga, kape-kape habang napapalibutan ng mga bulaklak. Yan ang tinatawag na sustainable lifestyle. At kung mayroon mang paraiso sa lupa, ito na nga siguro yun. Siniguro naman ng Mega World na hindi masisira ang kalikasan habang itinatayo ang proyekto. Ang mga natural na ilog at lawa sa lugar ay hindi tinabunan pero ginawang natatanging atraksyon na mapapakinabangan ng mga titira dito. Isang paraiso sa lupa ang target nilang iparanas sa ating mga kababayan. Ang daming water features, ito yung mga dinaanan ng tubig, but hindi namin siya tinabunan. Ginawa namin siyang feature itong village. So for example, meron kami yung pinaka-main feature nito is called Centrera Park. It's a long water feature na very shallow siya. Ang idea ron is tuwing umaga, yung mga residents ito lalabas, saka tuwing hapon. It's very important in wellness and at least makilala mo yung mga kapitbahay mo. Gusto namin yung mga bata naglalaro, madudumihan, magtatampisaw. Very rare na to sa kadalasan sa mga bata.
Kasama sa mga project na gagawin sa loob ng Arden Botanical Estate ang mga village gaya ng The Lindgren, Arden Botanical Village at Arden West Park Village. Isang pista sa paningin ang malawak na balak na lavender fields kung saan matatagpuan ng iba't ibang klase ng mga bulaklak. Kahit saan ka tumingin, makulay ang paligid. May mga walkways o lalakaran din na palilibutan ng mga iba't ibang halaman. Siguradong magugustuhan ng mga residente ang maglakad at mag-jogging dito. Mayroon ding area para ilakad ang mga alagang hayop. Ang tawag ay pet park. Ang mga parke ay green na talagang marerefresh at makakapag-relax ang pagod na katawan. Ang clubhouse na nakatayo ngayon, isang matatawag na Scandinavian-inspired green architecture. Halos hindi mo na masasabi kung nasa loob ka o labas ng building dahil blended ang kalikasan sa infrastruktura. All-in-one at kumpleto sa amenities tulad ng mga function room, conference room at iba pa. Ayon naman kay Dr. Lopez, posible na may mga blue zone sa Pilipinas na hindi pa natutuklasan. Pwede itong i-develop at gawing tirahan. At kung saan pwedeng humaba pa ang buhay nating mga Pinoy. These are communities that their intention is to have more centenarians among their population. So they're trying to make sure that the people's diet and lifestyle and camaraderie or community is being given more importance. Dagdag din ng wellness doctor, huwag kalimutan ng mental health at holistic care sa ating sarili. Kaya may rekomendado din siyang mga tips na dapat ikonsidera. Karamihan sa atin ay hindi na kumakain ng masyado ng gulay. So we end up with deficiencies and it leads to symptoms gaya ng high blood pressure. Patunay na hindi lang yung kumbinyente ang dapat isaalang-alang sa paghanap ng bahay na titirhan. Mahalaga na isama rin ang maayos na kondisyon ng paligid. So Corina, kung pipili ka rin naman ng lugar na titirhan, syempre pipiliin mo na kung saan hahaba ang buhay mo. Tama, correct ka dyan, Yes. di ba? At nandito lahat yan sa Dito inyong development. Correct, sa Arden Botanical Estate. Sabi nga nila, life is not just existing, but living. At makukuha lang ang pinapangarap na long life kung pipili tayo ng maayos at dekalidad na lifestyle at tirahan. Take note, huwag tipirin ang sarili. Pag-ipunan dahil deserve nating lahat ang magkaroon ng #BestLife.